Ay, sa ano pala, ibang bansa kasi ito, sa Korea. Taga Korea siya, guys. Yun. Tapos napadpad siya dito. Kaya bigatin yan eh. Welcome to my vlog, guys. So ngayon, sobrang bait ng tao. Sa base din ko siya, guys. Okay, guys, papakilala natin, guys. Punta na natin yung... Ito siya, guys, oh. Ayun, guys, nandito ako sa mall ngayon. Kasama natin yung moderator na taga ibang bansa. Ito. Welcome, Bisayang QTV. Guys, si Bisayang QTV, guys. Subscribe niyo siya, guys. Subscribe Bisayang QTV. Napakaganda din ng mga content niya, guys. Natutuwa kayo, guys. Yan, guys, oh. Bisayang QTV. Shout out Bisayang QTV. Burak. Yan, guys. Taga ibang bansa niya, guys. Tapos napadpad dito sa Pilipinas. Yan, guys. Bisayang QTV, subscribe sa channel niya, guys. Panoorin niyo yung mga vlogs niya, guys. Napakaganda din, guys. Ayun, guys. Thank you. Hi, guys. Hey, nagbuwan. Pero sa nagbuwan. So ayun, guys, nabutan ng ulan, guys. Ayun na, guys, pakita ko sa iyo, guys, umuulan.这一次，我真的睡着了。Ayan, kakain na kami, guys. Ayan, guys. Si Bisayang QTV, guys. Subscribe nyo siya, guys, sa YouTube channel niya, guys. Bisayang QTV. Ayan, guys. Bisayang QTV. Subscribe nyo siya, guys. Ayan, guys. Bisayang QTV. Kain tayo, guys. Basta Jollibee, sabi sa Jollibee, bida ang saya.
Then guys, tapos na kayo kumain guys. Wala na. Wala na guys. Yan, si Bisayang QTV guys. Bisayang QTV. Yan guys. Subscribe niyo siya guys sa YouTube channel niya guys. YouTube channel niya, Bisayang QTV. Panoorin niyo yung mga video niya guys. Mga video na nakakatawa. At mga video na hindi niyo akalain guys. Sobrang matatawa kayo guys. And don't forget to like, share, and comment. Pindutin niyo na rin yung bell button guys para maging updated guys sa mga latest kong videos at sa mga latest ng video. And guys, thank you. Tapos na kami guys, dito kami sa Jollibee. Basta Jollibee, bida ang saya. Wala na. Thank you. Bisayang QTV. Atong tilukon guys ang order guys, sayang. Hanga po sa manok. Spicy juga yo. Mugin ta magigitawag nga spicy kay grabe. Parang kayo. Ubos. Ayun guys, yung maura. Hapon na guys. So uwi na rin ako mamaya. At si Bisayang QTV uwi na rin. Bisayang QTV, saan ka nga umuwi? Tol, saan ka nga umuwi? Saan ka nga umuwi? Marawi. Sa Marawi pa pala to. Ay, sa ano pala, ibang bansa kasi ito sa Korea. Taga Korea sa guys. Yun. Tapos napadpad siya dito. Kaya bigatin yun eh. Kaya dapat may mga bodyguard din dapat. Apply nga ako dito ng bodyguard eh. Kasi ano eh. Yun o, sa ibang bansa. Kaya guys, bye bye. Thank you for watching. Bye.